Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pagdinig at pag-view ng ating first series ng online video presentation of the general overview process on how to and what to a company formation is done here in the Philippines. Ang presentation pong ito is brought to us by ABPR Business Consultancy Services and is prepared only for the audiences of Sandal Cabayan. Maaari pong laksan natin ang mga volume ng ating devices upang marinig niyong mabuti ang mga explanations na gagawin natin in English and Filipino. Isang paalala sa lahat na ang video presentation processes na ito ay kusang ginawa at nabuo ayon sa mga sariling experiences ng mga consultants na nag-contribute ng kanilang idea. Wala pong ginayahan o pinarisan ang mga ito. Kung meron man pong mga processes na nakuha sa mga sangay ng kahit na anong gobyerno, kinalulugod po naming ilathala at ipamahagi dito sa presentation na ito para po sa inyong pagsusuri. Ito po yung ating mga naka-line up na i-discuss for today. So, let's start with the first one. Our first step is know your business. This is where we define the core activity or activities for the company. Mahalaga po na ma-identify natin kung ano-ano ang mga activities ng ating company na bubuuin. Mapapadali kung makakapaglista tayo ng higit sa isang activity para po masummarize natin ang mga pwedeng magawa, maialok or maibentang mga produkto o services ng ating company na i-register. Sa stage na ito, maaari na tayong mag-prepare ng 3 months to 1 year advance planning. Makakatulong ang paggawa ng business plan, feasibility plan, and budget or financial plan. May mga templates na makukuha kayo sa internet or kung gusto nyo naman, maaari nyo kaming kontakin at sisend namin sa inyo ang mga templates for free. Our second step is know your target market. We determine the type of market that we wish to serve or offer our product or service. Sa stage na ito, dito natin iisipin kung anong area and type ng business ang gusto natin para sa company na bubuuhin natin. Halimbawa ay, kung gusto nyong magtinda sa inyong lugar o barangay lamang, mangangailangan kayo ng barangay permit. Kung sasakupin nyo naman ang city, mangangailangan kayo ng municipal or city permit. At kung sa kalakahang Pilipinas naman, mangangailangan kayo ng national type of license or permit coverage. Sa stage ding ito, maaari kayong pumili or umisip ng mga gustong isama sa business nyong itatayo. Dito nyo pwedeng isipin kung gusto nyo ng solo ownership sa mga nag-iisang mamamalakad ng business, partnership naman sa dalawang owners na gustong mag-handle, incorporation sa mahigit na 3 tao pataas na mamamahala o mamamalakad ng business. Our third step is name your business. This is the time we determine the branding of the company.
Ito po stage na dapat tayong mag-isip ng ninanais nating ipangalan sa business na ating bubuuhin. Mahalaga din po na magkaroon na tayo ng unified color combination. Makaimbento ng logo or symbol na gagamitin sa lahat ng inyong marketing materials. Kung makakapaglista kayo ng at least 5 business names, makakatulong po ito dahil kung hindi available ang ibang names, ay meron pa tayong mapagpipilian kapag nag-register na tayo ng company. Our fourth step is owners, partners, sponsors background, and security checking. This is done locally and internationally for personal identity checking. Ito pong checking na ito ay ginagawa upang malaman na ang bawat owners ng company ay una, is capable ba sila mag-open ng business sa lugar na iyon? At ang pangalawa is a security check na dapat malinis ang record ng owners at walang history ng criminal or civil cases. Mahalaga po ito para sa image ng company na itatayo at pati na rin sa mga image ng owners, partners, or sponsors ng company na ating bubuuhin. Para po sa kaalaman ng lahat, hindi naman sa lahat ng sangay ng gobyerno na pagre-rehistoran ginagawa ang background check. At kadalasan po ay mga government identification documents lamang ang hinihingi bilang requirements. Ngunit, para na rin sa inyong security and assurance, maaari kayong mag-conduct ng sarili nyong background checking sa inyong magiging kasama sa business. Bagaman itong security check na ito ay laganap na ginagawa sa ibang bansa, pwede rin po kayong maghanda ng karagdagang clearance certificate or character reference certificate para ma-prove ang identity nyo ay tunay at malinis. Our fifth step is special regulated business activities. These are activities that require further approvals from designated authorities. Dito natin magagamit yung mga nilista nating activities sa unang step natin. So kung ang mga activities na nailista natin ay mainly under food, pharmaceuticals, saloons, veterinary, hospitals, clinics, architectural, engineering, logistics, warehousing, social clubs, banks, foreign stocks exchange, real estate, insurance, at iba pang parehas nito. Ito ay nangangailangan ng additional special approval sa mga sangay ng gobyerno na nag-handle or nag-regulate ng mga activities na ito. Ang mga special approved activities ay nangangailangan din ng karagdagang documents and professional qualifications from the owners. Kaya't nararapat lamang na ihanda po natin ang ating mga academic and professional certificates and credentials para sa pag-register ng business. Our sixth step is locate your office space, and all agreements should be registered under the Land or Property Authority. Depende po sa mga activity ng ating business ang pag-locate ng office space. Kung ang product na i-aalok natin are like grocery stores or even sari-sari stores, we could use the convenience of our home address at doon magtayo ng maliit na tindahan. Sa mga activities naman na professional services, you may require a space or office na nasa commercial area. At kakailanganin po natin dito ang rental agreements na dapat ay nakaregister sa city or municipality ng ating magiging opisina.
Ito po ang pagkuha ng mayor or municipality permit na tinatawag natin dito. Sa ibang bansa, ang sizes ng office ay dependent sa pagbigay ng number of visas sa mga employees. Kaya mahalaga ang rental or ang lease agreement para malaman ang detalye ng office space ng isang company. Ito rin po ang tamang panahon na tayo ay dapat na maghanap na ng ating mga empleyado kung kakailanganin na natin sa ating pag-uumpisa ng ating business. Our seventh step is visiting the notary public or local courts. This is where any legal documentation between owners, partners, and sponsors are pre-signed. Ang pagbisita po natin sa isang opisina ng abogado ay mahalaga para sa pag-draft at pagpipirma ng mga agreements tulad ng Memorandum of Agreements or Memorandum of Association bago ito maisatuparan or ma-execute. Para po sa ating records, ugaliin po na magkaroon tayo ng sarili nating mga abogado at ang pinakamahalaga ay maitago natin ang mga legal documentations. Our eighth step is license registration, payment of fees, and license issuance. Kapag naihanda na natin ang lahat ng mga kailangan sa steps 1 to 7, ay ready na tayo sa pagpunta sa appropriate government offices to register our business. Tatandaan po natin na sa kung anong type ng business na i-register natin ay may angkop na government office na pupuntahan para makapag-register. Tulad po ito ng kung kayo ay sole proprietorship, dapat po tayo ay pumunta sa DTI or Department of Trade Industry, or kung partnership naman po kayo and corporation, dapat po tayong pumunta sa SEC or Security Exchange Commission. Meron po tayong separate na video presentation para sa mga nabanggit na type of registration sa itaas para sa inyong guide. Maaari lang pong antayin sa susunod nating uploads. Ito na po ang umpisa ng inyong journey sa pagiging negosyante. Kaya hayaan niyo po akong i-congratulate kayo sa stage na ito. Our final ninth step is the BIR or the Bureau of Internal Revenue Registration and the issuance of the COR or the Certificate of Registration. Ang huling step po na ito, ang pag-register ng business sa BIR para sa taxation. Matapos po natin maisagawa ang registration sa step na ito, ay ready na po tayo mag-operate ng ating mga businesses. Pwede na kayong pumili ng grand opening day or launch date para maging official na ang inyong business operations. Subaybayan niyo po ang hiwalay na video presentation ng BIR registration para sa inyong guide. Abangan niyo po ang ating susunod na uploads. Sa napakaikli pong video presentation na ito, sana po ay nakatulong at nakadulot ng aral sa mga gustong magtayo ng sarili nilang business dito sa Pilipinas. Sa mga katanungan, maaari nyo pong i-comment sa video na ito or pwede nyo pong i-email sa email addresses sandalkabayan.ph@gmail.com or abrco555@gmail.com. Sa mga iba pang mga topics or discussions, maaari nyo pong bisitahin ang blog site namin sa www.sandalkabayan.wordpress.com. Salamat po sa inyong pagdinig at pag-view ng ating first video presentation series ng overview process of how to and what to a company formation is done here in the Philippines.
Mag-subscribe lang po sa channel na ito para makareceive kayo ng notification sa mga susunod na videos na i-upload natin. At pakipress na rin po ang notification bell para ma-notify po kayo agad-agad sa bawat new uploaded na videos. At sa muli, maraming salamat po. Magandang araw sa inyong lahat.